Hi guys! Good morning! So yan, mag-unboxing tayo guys na naman. Mag-unboxing na naman tayo. Pina-LBC lang to. Kasi yung friend, yung friend ni Sir Bicolman Oragon ay taga saan ba? Hala, nilanggam! Bakit nilanggam? Kahapon pa kasi ito guys dumating. Tapos sabi ko, mag-unboxing ako. Tapos sabi ko bukas na. So ngayon. Ano po, from Sampaloc, Manila, yung friend ni, yung friend ni Sir Bicolman. Kasi nga, hindi to daw, hindi ko alam, hindi kasi daw pwede. Hindi HL ba yun? Hindi pwede yung battery. Tapos guys, kanina, tinatry ko talaga siya buksan. Napakasimple ng instruction. Alam ko, napakasimple guys. Kaso matigas talaga siya. Hindi ko mabuksan. Promise, matigas. Nag-chat ako kay Kuya Nolly. Tapos, nag-download na rin pala ako ng GoPro Quick. Yes. Yung nandito, in-scan ko lang, tapos dinownload ko. Tapos yan, no cash inside. Unboxing na naman. Parang ito yung battery. Battery ata ito. Tapos yung iba pang, sige, isa-isahin ko na lang. So yun guys, si ano pa rin ito, si Sir Bicolman. Kasi nga, yung sinabi niyan, darating pa. Ito na nga yun. Babain natin. Yan. Lazada. Lazada siya. Ito. Hala, ayan o. Grabe. Safe na safe. Oh. Goods yan. Ito pa, ano to? Yung ano to. Ayan o. May nahulog. Okay. Kailangan natin ng gunting. Hindi niyan kakayanin ang ito o. Ay, kaya naman. Ayun. Lang guys. Aray ko. Natusok yung kamay ko. Tripod nga yan. Ang galing. Sige. Open natin. Open sesame. Siyempre yung manual. Diba? Diyan ko. Ay, ang ganda. Ano to? Ang laki! Bakit ang laki? Oh my gosh. Thank you po. Ang laki. Alam nyo guys, pag download ko nung app na, GoPro Quick, lumabas na naman yung full storage. Kasi yung, bago ko siya, dinownload, tinignan ko yung storage, nasa 56. Tapos, pag download ko, pag install ko, ayun, mapo-full storage na naman tayo. Ay, ba't ko, Ay, ito nga pala, ba't ko ginaganon? Anong ginagawa ko? Ito pala. Iniikot. Ba't? Ito. Tapos how? Ikot lang, ikot-ikot. Ganun. Okay. Tapos, wala pipindutin dito.
Asan kasi yung 1? 1. Eto. Okay, ikot daw. Sabi sa manual. Inikot. Tapos, hanggang sa, ikot lang. Hanggang sa, umano. Hindi siya umano. Pero dito siya ilalagay yung ano. Ay, naku na, ano ako, natitrained ako. Okay. Pero dito ilalagay yung cam. Ang laki, oh. Lang. Kasi meron dito nakalagay na lock tsaka unlock. Unlock dito. O, ba't? Ayaw, ha. Ano na? Pag ganito nga, lock. Diba? Lock dito. Okay, unlock natin. Ba't walang nangyayari? Kasi ang nakalagay sa manual yan, ikot lang daw. Ayan o, number 1. Ikot. Tapos, magiging ganito na siya. Tapos, hindi ko to kaya mag-isa. So yun guys, yung mata ko medyo okay na din naman. Okay na. Pero hindi ko alam. Yung kinagat kasi yan ng ipis nung nakaraan. Ayaw niya talaga. Try ko na naman pamamaya off cam. Lagi ko, eto nga kasi lagi ko itong binubuksan off cam. Sabi ko, bumukas ka na kasi. Bukas na, gano'n. Tapos ang sakit na ng ito ko. Matigas talaga. Tapos open na natin itong isa pa. I think battery ata talaga to. Battery. Then, ano pa ba yan? Oh. Pusher yung ano natin, pangbukas. Ayun. Yan guys, nabuksan din. Magaan. Oh! Damig na naman baso ako dito. Ayan o. At open. Ayaw mo open. Battery charging box. Saan ba kasi yung alam mo? Baliktad. Battery charging box to. Asan yung battery? Feeling ko nasa loob na kasi no ano. Hala? Hala! Ang cute! Oh, ang cute. Ito yung battery niya, oh. Nakalagay. 12. 12 yan, guys. 12. Hala. Ay, mali. Ganyan. Tapos, actually, 3 yung lagayan niya, pero 2 yung laman. Inamoy. Tapos dito magcha-charge. Okay, wala akong nakitang, ewan ko kung may nakita kong ganito kay Kuya Noli. Kaya hindi siya familiar.
key. At ito yung ano na. Ano pa? Ibabalik ko guys kasi baka malito ako kung saan na gulo-gulo. Magkapalit-palit. Kasi ito din, meron din sa yung dito sa lalagyan ng camera. Palagi nyo ito nakikita sa vlog ko. Baliktad. Balik muna natin siya. Hanggat hindi ko na-open. Hanggat hindi ko to nabubuksan. Hindi ko to magagamit. Kulang ang aking lakas. Wah! Amy! Kulang ang lakas. Ano to? Guys. Battery. At eto. Itong malaking tripod na ito. Ang cute na ano siya, napapahaba. Kaya pala. Pero, gusto ko siyang bukas. Mag-open ka. Open. Open sesame. But ayaw magbukas. Oh, sakit na to, oh. Oh. Guys, ayun kasi nakalagay. O, diba? Papunta dito yung unlock. Pag ilalak naman dito. So, pag ganun na nga. O, agad na yan. Visit kasi itong instruction eh. Tingnan nyo naman. Yun yung sabi sa number 1. Yun na yun. Inikot lang. Inikot-ikot lang. Tapos dapat number 2 magbubukas na siya. Yun na nga. Bakit tayo? Kailangan persa? Pinapersa. Wala naman ibang pindutan dito. Ito lang talaga. Ikaw din, isa ka pang prab ha. Yung isa nga ayaw na bumukas. Pati ba naman ikaw? Ano na tayo? Umayos kayo. Guys, so wala na yan, oh. Mabalik ko muna to dito. Saka ko na to i-open. Pati yung camera, yung pinaka-importante, yung camera ay ma-open. Ito. Masakit talaga, guys. Promise. Mag-reply muna ako kay Kuya Noli. Tatanungin ko kung how kasi dapat ngayon mo-open to. Sige, guys. Guys, ewan ko kung ano yung kanina pa ako nagtatry, promise. Nung off-cam ako, tinatry ko talaga to buksan. Ba't kasi matigas? Masisira na yung camera. Hindi ko pa mabuksan. Baka napipiko na ako. Ang init pa naman. I mean, maalinsangan pa naman sa aking room. I need tissue. Pinapawisan na ako. Kakabukas nito. Wala nang laman ng tissue ko. Yun guys, umulan ng kaunti. Umulan ng kaunti. Guys, ang hirap talaga, promise. Hindi ko alam kung ano kasi nga. I mean, alam ko, pero hindi nga mabuksan. Kasi, pag ganon, edi up yan dito, pag ganon. Hindi nga kasi maganon. Hindi mabuksan. Gusto ko nang lagyan ng battery para maano ko na,
ano tawag dyan, para maayos ko na siya dun sa app. Tapos malak na din yung kailangan ilak. Kasi, ang sabi sa, oh, hindi ito. Sabi, unlock premium editing tools on quick mobile and desktop. So, meron, sabi ni Kenali, may nabanggit nga talaga siya na mayroon pa ditong i-unlock or ilalak. Meron ditong para maano siya sa tubig. Para maging waterproof. Ganun. Yun guys, ayaw nyo talaga magbukas. Hindi talaga to sa akin at meant to be. Char. Bakit kasi? Si Kuya Noli, hindi pa online. Nag-reply siya, pero busy ata yun. Nagpa-vlog yun ngayon eh. Kailangan talaga ito mabuksan. Para matry ko na talaga. At para ma-set up ko na dun sa app. Kasi may kailangan, may nakita ko dun sa app. Bago siya ma-set up, meron dito mga pipindutin pa. So, hindi nga na-open. Hindi natin malalagyan ng battery. Hindi natin malalagyan ng yung memory. Paano yan? Pero guys, parang hindi pa rin talaga ako dito hindi ko pa ma-edit kasi full storage na ako. Tsaka 64, lang, yung ko, yung storage. Kaya sabi ni Kuya Nani, hindi pa daw. Ken. Hindi ako marunong mag-edit sa laptop. Hindi ako marunong mag-edit sa laptop. Promise. Ay, hindi ko pa kasi tinatry. Siguro pag tinry ko, syempre matututunan ko din naman. Pero ayaw niya. Yan, good news! Na-open ko! Thank you Kuya Noli, ang galing. Na-open ko na siya. At, eto, tinry ko na nga yung ilagay yung battery. Tapos, tinuro na rin sa akin ni Kuya Noli na, syempre, okay. Ito pala yun. Kaya nga pala ginaganon ko. Kasi matigas, kailangan talaga ng pwersa. Alam nyo guys, yung kuko ko, ayun o, nasilak pa. Alam nyo, nasilak na putol. Ayan. Matigas talaga. Ay, nawala na talaga. Nasilak na guys, oh. Ayan, ha. Ay. Yan o. Na. Hindi makita na maayos. Pero kaya lang, pinagpawisan ako doon na. Pero nasilak talaga guys. Ayun o, open na. Oh, diba? Ay, okay. Tapos, syempre yung paglalagay doon ng battery, kailangan ingatan kasi baka mali yung paglagay, tapos ilalak ko siya, edi masisira yung nasa loob. Ayan na. Ayan na. Peng. Oh, lubog yan ha. Tama yan. Means tama. Tapos, pag sasara, actually, meron na ata siya. Wait lang. Bunutin natin. Yan. Actually, sa loob, meron na siya atang memory, nilagyan ata siya ni Sir Bicolman. Kasi meron na eh. Ayun talaga. Kasi nga, yung isa walang laman, yung dumating ng So, yun na yun. Okay. Tapos, dapat daw maglagatik daw yan. Yung pawis ko. Sabi ni Kuya Noli, dapat maglagatik yung tumunog para daw siguradong lock. Yun. Sige. May nakita akong pula. Hindi. Okay, pwede na natin siya itanggalin. Yan. Cutie. At eto pa. Unit na. Tapos, try natin siya i-open. Ala! Oh my gosh! Sorry na, for the first time kasi. Syempre, ganyan talaga pag first time. Pero, okay lang yan. Yung kuko ko, tutubo pa naman yan. Okay, English. Check. I agree to the terms. Agree. Turn on to control your camera using your voice. On. Voice control language is set for English. Confirm.
Okay. Installed. Okay, guys! Alala. Ayun na. Mag-ano na lang ako kasi nasa phone ko kasi, guys. So, hindi ko siya mabibideo habang nagsiset ako kasi nga, yung phone ko yung gagamitin. So, wala tayong gamit na pang video. Oh my gosh, nakakaano, diba? Thank you very much. But, thank you so much, Sir Bicol Man. Nasabi ko last time, Bicol nun. Sorry guys, gutom na gutom ako nun. So, ayan. Sorry po. At, ayan, ingat ka po dyan, Sir Bicol Man, Oragon. At ayan, magagamit ko na to. Sabi ni Kuya Nali, mag-try daw ako mag-edit sa laptop. Okay, I will try. Sana. Ayan, madali lang daw naman ako kasi matuto, ganun. Fast learner, ganun. So, yan, matututunan ko din naman yan. So, yan guys. Bye-bye. Ang problema na lang natin, hindi ko na, ano to. Pero, kailan lang yan? Sa susunod. So yun guys, bye-bye. Thank you so much. Shout out sa lahat ng silent viewers, sa lahat ng loyal viewers. At guys, huwag kayong skip ng ads. So yan lang yung ano ko sa inyo. Thank you so much. Guys, thank you. Oh my God. Thank you kay Sir Bicolman. Shout out sa lahat. Sa Team Pahuway, kila Ate Rica, kila Badet, kila Ate Angge, kay Kuya Noli, kay Kuya Gacho, kay Kuya Melvin, at yan. At sa lahat ng sponsor. So, yun lang po. Bye-bye!